Hi ate, order nga ng cappuccino. Uy pre, kumusta bagong taon mo? Long time no see ah. Ate, pa-order nga po ng milk yung white. Pre, nagpuputok ka ba? Matik na yan pre, anong paputok ba yan? De, joke lang. Siyempre, para magpatanggal ng malas. Ikaw ba? Wala nga eh. Puro turotot lang ang ilaw. Pwede sa amin, bawal na yung mga putukan na yan eh. Teka, by the way, na balitaan mo ba yung ano, yung tawag doon? Yung pumutok last year? Pumutok? Ano yun? Pre, pumutok daw ng applicants dito sa atin last year. Lalo na't may bagong office tayo sa Quezon City. Oh pre, grabe. Na-excite na ako sa bagong office natin. Thank you. Ako rin pre. Lalo na't napakadami nating makikilala na naman. Alam mo na. Loko ka talaga pre. O siya, babalik na ako sa pwesto ko. Sige na nga. Hindi pa nakakainom ng kape nyo, ninenervous na eh, no? Yung milk kong white, nasa na? Pidgit!